Alam nyo ba na merong isla na tinatawag na Port Phillip Bay na matatagpuan sa bansang Australia at pinoprotektahan ito ng mga bating o sharks? Kaya naman ang mga spider crabs ay malayang nakakapagtipon-tipon dito nang walang kinakatakutan. Ngunit dahil sa nagbabago ang karagatan sa nakalipas na 50 taon, 71% ng mga pating ay nawala na. Kaya dito nagsimula ang hidwaan ng mga alimango at ng mga stingrays. Yo, what's up sinyo mga katambay? It's your boy Jan Fox Beach. Panibagong araw at panibagong kaalaman na naman ang ibabahagi ko sa inyo na kung saan sasagutin natin ang tanong na bakit galit ang mga spider crabs sa mga stingrays. Alright? Kaya, kung handa ka na ay simulan na natin. Tingnan niyong mabuti. Ang bahagi ng dagat nito ay parang sementeryo ng mga spider crabs. Sino kaya ang may pakanan nito? Bawat taon, may isang kamangha-manghang kaganapan ang nagaganap sa baybayin malapit sa Melbourne, Australia. Libu-libong mga giant spider crabs ang nagtitipon-tipon dito at nagmamartsa papunta sa ilalim ng dagat, hindi para manood ng concert, kundi para magpalaki. Karaniwan sa mga spider crabs ay hindi madaling makita dahil ginagamit nila ang kanilang kulay upang mag-camouflage sa kanilang paligid. Balik tayo sa kung bakit sila nagtitipon-tipon sa ilalim ng dagat. Ginagawa nila ang pagtitipon na ito dahil ito ang season na kung saan ay magpapalit sila ng kanilang balat upang mas lumaki sila at kinakailangan nilang palitan ang kanilang lumang skeleton. Ngunit ang bagong balat ng mga ito ay nangangailangan ng ilang araw upang tumigas at hindi pa sila gaanong nakakatayo o nakakalakad dahil sa malambot pa ito. Kaya dito na sasali sa eksena ang mga stingray. Dahil alam ng mga ito na walang laban ang mga spider crabs, kaya naman ay madali lang silang gawing biktima. Literal na hinihigop ng mga stingray ang mga kawawang spider crabs na ito. Ngunit, bakit nga ba alam ng mga stingray kung saan at sino ang kanilang bibiktimahin? Isa lang ang sagot dyan. Dahil ang mga spider crab ay nasa ibaba at kung titignan natin ang bibig ng stingray ay nasa ilalim ng katawan nito. At ang mga mata nila ay nasa taas ng kanilang katawan. Hindi naman pwedeng babaliktad pa ang stingray upang alamin kung nakatakas ba o wala ang kanilang mga biktima. Paano nga ba nila nalalaman kung merong biktima o wala? Ang mga stingrays ay merong special sensing organ na tinatawag na ampullae of Lorenzini at nagde-detect ang mga ito ng electrical fields galing sa mga ibang isda o sa mga biktima nito. Kaya naman hindi na kailangan ng mga stingray ng mga mata upang makita ang kanilang mga biktima. Isipin nyo yun, libu-libong mga alimango ang pupunta sa ilalim ng dagat upang magpalit ng balat. Ngunit sa kanilang pagpunta ay meron palang nag-aabang upang gawin silang tanghalian. At iilan lamang ang makakasurvive. Ngunit meron din namang mga mauutak na alimango na kayang isahan ang mga stingray dahil ang Port Phillip Bay ay merong mga machine na hindi na ginagamit at doon pumupunta ang iilang spider crabs upang magpalit ng balat. Dahil bukod sa nasa itaas na sila ng stingray, ay bumubuo sila ng malapiramid na hugis upang mas malaki at nakakatakot tignan. Isa ito sa kanilang defense mechanism upang walang ibang uri ng isda o stingray ang bibiktima sa kanila. Sa kabilang banda, paano kaya naisip ng mga stingray na ang molting season ng mga alimango ang isa sa pinakamagandang season upang sila ay mangbiktima? Well, sasabihin ko sa inyo. Alam naman natin na ang stingray ay isang uri ng isda. Ngunit sila yung mga isda na mataas ang intelektual na pag-iisip, lalong-lalo na sa mga manta rays. Ang manta rays ay ang pinakamalaking uri ng stingray na nabubuhay ngayon na may 23 feet ang lapad ng katawan. Ang mga manta rays ay parang whale sa mundo ng mga stingrays. Kumakain sila ng mga plankton at ang pinaka nakakagulat na abilidad nila ay ang kanilang talino. Iilang researchers ang nagsasabi na kaya raw i-recognize sa mga manta rays ang kanilang sarili sa harap ng salamin at iilang species lamang ang may kaya nito at isa na rito ang mga tao. Kaya hindi na ako magtataka kung merong magsasabi na ang mga manta rays ang isa sa ating malayong kamag-anak.
Kung ang mga kinakain ng mga normal na stingrays ay spider crabs, ang mga manta rays naman ay kumakain ng plankton. At alam nyo ba na gumagawa sila ng malikhaing trap para sa kanilang biktima? At ang mga manta rays ay nagmamigrate upang maghanap ng mga plankton. Magtitipon-tipon ang mga ito at bumubuo ng hugis bilog at pinapalibutan nila ang mga plankton. Minsan naman ay sumisisid sila sa ilalim ng nakalinya at kung minsan din ay tumatalon sila sa itaas bilang isang sinyalis na nakita sila ng mga plankton o di kaya'y mang-aakit ng mga babaeng manta rays. Siguro kung meron lang mga manta rays sa Port Phillip Bay ay paniguradong walang matitira na spider crab doon sa tindi ng mga tiknik nito. Ang maganda sa mga manta rays ay harmless sila pagdating sa mga tao. Ngunit iba naman ang usapan kapag electric rays ang pag-uusapan. Meron silang electrical organs sa magkabilang parte ng kanilang ulo na kayang maglabas ng 50 to 220 volts ng kuryente. Sakto lang upang mahimatay ang isang tao. Ngunit di naman ito nakakamatay maliban na lang sa mga taong may sakit sa puso. Ang mga normal na stingray ay meron silang venomous barb na nagsisilbing defense mechanism nila. Hindi naman ito para sa mga tao, kundi para sa kanilang mga predator. Ngunit alam nyo ba na ang sanhi ng pagkamatay ng sikat na naturalist na si Steve Irwin ay nasaksak siya ng barb ng stingray at tumagos pa ito sa kanyang dibdib. Hindi naman umaatake ang mga stingrays sa tao, ngunit kapag nakaramdam sila ng takot at pagbabanta, ay doon na nila gagamitin ang kanilang barb. Sa Port Phillip Bay naman, ay hindi lang mga manta rays ang nambibiktima sa mga spider crabs. Minsan din ay ang mga seagulls, sea lion, dolphins, at ang pangalawa sa mga stingrays na kumakain ng spider crabs ay ang mga starfish. Oo, starfish. Hindi naman dapat sana nabubuhay ang mga starfish sa lugar na ito, pero may mga tao na nagdala ng species sa lugar na ito at madali lang itong nagpadami at naging salot ito sa mga spider crabs dahil kinakain nila ito habang nagpapalit ng balat ng walang kalaban-laban. Sa katunayan ay nag-aalala na ang mga scientist na baka maubos ang mga spider crabs kapag nagsama talaga ang mga starfish at stingray sa iisang lugar. Ngunit, alam nyo ba na meron pang mas kinakatakutan ang mga spider crabs? Siyempre, ang mga tao. Sino ba naman ang hindi maaakit huliin ang mga libu-libong alimangong nagtitipon sa iisang lugar? Pero sa lugar ng Melbourne ay nililimitahan lang ang mga tao na kumuha ng 30 alimango sa isang araw. Ngunit tila wala yata sa diksyonaryo ng mga tao doon ang pagsunod sa batas. Hindi lang nila kinukuha ang mga alimango, kundi kinukuna na din nila ng mga pagkain. Ang mga hayop na ang pangunahing kinakain ay spider crabs. Ngunit alam nyo ba mga katambay na inedible ang mga ito o hindi pwedeng kainin ng mga tao? So, para saan kaya ang panguhuli ng mga tao sa kanila? Gayunpaman, ang mga taga Melbourne at scuba divers lang doon ang nakakaalam tungkol sa migration ng mga spider crabs noon. Hanggang sa may isang TV presenter at naturalist na si David Attenborough ang naglabas ng isang pelikula na may pamagat na Blue Planet 2 na kung saan tinatalakay niya dito ang tungkol sa spider crab migration. At doon na nagsimulang mabawasan ang mga lahi ng mga spider crabs dahil marami na ang nakakaalam at nagka-interest na huliin ang mga ito sa panahon ng kanilang migration. Sa ngayon ay meron ng petisyon ang nakahanda para sa mga manghuhuli ng mga spider crabs sa oras ng kanilang migration. At higit sa lahat ay alagaan ang mga ito upang hindi maging extinct. At dito na nagtatapos ang ating video mga katambay. Oh, alam nyo na, bakit ayaw ng mga spider crabs sa mga stingrays? Ano ang masasabi mo o reaction nyo sa video ito? Ibagi nyo na yan sa comment section sa ibaba at huwag kalimutang pinutin ang like, subscribe at notification bell button para lagi kayong updated sa mga bago kong uploads. Alright? Peace mga katambay!